subscribe naman dyan mga idol. Nandito kami ngayon sa Barangay McKinley, Binalunan, Pangasinan para maghatid ng sorpresa kay Ma'am Clara sa Kulyes, Bactan. At ang nagpa-sorpresa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Sally sa Kulyes, Bactan at Ma'am Kat sa Kulyes, Bactan all the way from Saudi Arabia at Oman. So ayan, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pa-sorpresa ng kanyang mga mahal na anak. So isa na sasabihin ko sa inyo. Si Nanay Clara? Ay, sige po. Nasabi na po ba sa inyo na susunduin kayo? Sige po. Tara po, Nanay. Dati mo, di mo nagsuhat. Kasama. Nanay, kasama ka na. Tanakalugan tayo magsipan. Hindi ka na, baka pa, maulaw ka kami ni Jai. Baka pa maglabi ka na. Lalo ka tam nanay, ingat mo lang. For all the times I felt cheated, I complain. You know how I love to go. Happy birthday! Happy birthday, Nanay! Nagpapagano na para kanyang Nanay ang katutugan! I said curse that I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real, then just how I feel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, may wish mo na! Nakukipan yung kambila mo! Idawdawan ko nga napautak kay ngagdiag tapno madano na kay dalagati madanon dak palagati anak ko palagati ako. For all the time. Ayan, palakpakan naman natin si Nanay. Siyempre, bago ko ibigay yung isa pang surprise kay Nanay, may naging pang surprise kay Nanay eh. Siyempre, message muna. Happy birthday, Nanay. Salamat sa pag-aalaga nung bata pa ako. Tapos, ito lang naman masasabi ko sa inyo, Nanay, na mag-iingat kayo. Tapos, sana tumagal pa yung buhay nyo. Thank you po. Birthday, Nanay. Wish ko kung mapapatibiyag mo. Mag-ingat ka palagi. Yun lang. Happy Nanay sa dulat. Happy birthday, Nanay. Sana ito maparami pa ang buhay mo. Tumagal pa ang buhay mo, Nanay. Sana. Happy birthday to baby. Happy birthday, Nanay. That I'm worth
Happy birthday, Nay. Sana ako, tumagal pa ang buhay mo. Happy birthday po, nanay. Sana po humabot po ang kailangan niyo. Now I do. Happy birthday, Nanay. Sana makabot pa ang buhay mo, Nay. Mahal na mahal kita, Nay. Nanay, ada ipabuyak kinyang Birthday Nanay Piling. Sa palang kumata yabot na kani apo tingnan na makaasasawa kami nga po. At anong may birthday niya na happy birthday. Ay, hello, magpilay. Musta? Happy birthday. Atay ko matumatindog matindog mamadanon mo pa iti birthday. Nanunig ako ah. Ako bigyan ako wala ko ribaw-bawal dan. Happy birthday ka ba, guys? Birthday, nanay. Birthday, maglod. Every doubt I Nanay. Happy birthday, Nanay. Mag-ingat ka palagi and sana more birthdays to come. God bless. You show me what's real, and there's more to life than just how I feel. Know that I'm worth is right before my eyes, and know that I live for. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Clara. Happy birthday to you. In your arms I'm so new, with every tender kiss from you. Oh, must confess that I've been blessed, and God gave me you to show me what's real, and there's more to life than just how I feel, and know that I'm worth is right before my eyes. Happy birthday to you. And know that Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alam niyo, Nanay, kahit na lagi tayong nagmi-misunderstanding, at least mahal na mahal kita. Hindi kita inaaway. I love you. Happy birthday. More to come. Love you, Nay. Happy birthday, Nanay. Salamat po sa pag-aalaga sa akin simula nung bata pa ako. Kahit palagi mo po ako pinapagalitan, Nanay, alam ko naman na para sa akin lang naman yun. Sana pagpalain ka ng Panginoon at di ka po sana papabayaan sa kung ano man ang gagawin mo, Nanay. I love you, Nanay. Oh, Nanay, happy birthday. Sapay kumata matindog pati panagbiag mo, kan healthy ka. Agkararag tayo kini ako nga sapay kumata napigsa tayo nga kanayon. Kan kayo unay pa nga rumrumwar takwa madipay ti panawon. Kan nalipatan tayo kita kurgura tayo ti taon ta maditi kwa ti agugura sa ibay anyo lata isod na noon niya ti kwa da basta kararag tayo kini Apo Diyos. Importante ginapigsa tayo nga kanayon ang kung kanayon nga bagbaga kanyayo kanang kumay bagbaga kanyayo nga ay ayatan kayo, Nanay, pero adagtoy kayo puso kan isipan kayo nga kanayon kan adagtoyak nga sakripisyo kapo kanyayo nga pamilya kan alagaan nyo ta sarili yo. Babay, Nanay, happy birthday. Sapay kumata naragsak ka ti panag-birthday tarta nga in prepare me kini bed. Salamat, Nanay. Ingat. I love you. Happy birthday, Piling. Manang Florito.
Happy birthday, Kabages! Happy birthday. Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Sapay kumata umado pa iti birthday. Kikita tayo pa What did you say? Do you wanna say? I don't really know. Just say anything. I hope you'll have much luck for this year. Okay. Ayan, nanay. Dagi-dagi sa'yo. Agay-ayap king ka nga. Anak kampok. Kakabsat mo. Ganyan, nanay. Ayan. So, nanay, dapat may siya ka pa-surprise na kinyang. Hanggang makikigtok Hanggang makikigtok Nanay, happy ka ba ngayong araw na to? Happy ka, nanay? Well, ayan, nanay. Ako makita kami ngayon ni nanay ngayon ako Very sad. Ang kalaban, nanay, hanggang nga masasagan to. Daging to, rurayong makasangputan to. Agan ano sa'yo, kay labas ita pandemic gani. Ayan. Nanay, baka dito Kaya bilang ang titalo, iguyod mo dato'y Umadayo at baka sumabog. Manapatras tuloy ni nanay. Ayan. Nanay, iguyod mo gata. 1, 2, know that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you. Ayan, dapat surprise na kanyang nanay. Ayan. So, nanay, ingat yung maibagamit, di pa surprise ni Ma'am Sally, kini Ma'am Beth. Salamat, anak ko, tinitintidyo kanya, katatalaan. Abot di ak, ng tatalaan nga, inalayadak nga niya ka. Abot di ak, pawalatan, panaklatan na kimismisat at, ngayon, baragiri ka takbar. Ito, kanyang yamanan ko na ikinyayo. Ganak ko, tatatalaan. Eh, baka mo siya kayo tanay. Ganit ganda, ka. Adunga pa nga. Sa pagdutayin ko nga kanya kata. Salamat. Sapay lo kumata, maganda mong repailain. May nanay, oray yung maisudas. Ang isudat aguray king ka. Sikat yung manguray kinya, at sikat atad to. Ayan nanay, in behalf of surprise mo, deliver ko by Miss Maylin Palabay. Nanay, kananayon niya kararag ni nasapay ko mata. Paribayan na kayo ni ako nga man nakabalil. Na kanayon ko mga ikan na kayo tinapigsa nga bagi. Kansapay ko mata atid tupay tibiyag. Kan hanpay ko mananay nga dato tinaudi. Maudi nga panag. Kinkinita tayo. Nya nanay nga. Happy birthday po ulit nanay. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko by Miss Maylin Palabay. Para updated kayo lagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po nating tatandaan.